driver versus Rian Ramos and Michelle D. Dahil sa gintong ampaw, tumalon daw siya ng 39th floor at bumagsak siya sa 25th floor. Tapos siya parang si Cardo Dalisay. Jeong na on the spot sa club dahil sa isang Koreana. Wala, andun yung asawa niya sa harapan. O hindi mag-argument nyo na para bang porkit nandiyan yung asawa mo sa akala walang gagawin. Ito ating papabalita na atin agad simulan. So simulan na muna natin dito kay Rian Ramos at Michelle D kasi sila ay nag-face down ng illegal detention dahil lumabas yung personal assistant at driver nila na si Bonifacio Baro. Allegedly daw siya ay binugbog at tinorture sa loob ng condominium ng mga actresses nung birthday ko, January. Dumulog po sa NBI ang nagpakilalang driver at personal assistant ng aktres na si Rian Ramos para ireklamo ang aktres at ang mga kaibigan nitong beauty queen na sina Michelle D at Samantha Panillo. Ikinulong at binugbog umano ang driver matapos pagbintangang nagnakaw ng angpaw na naglalaman ng mga sensitibong larawan. At dahil doon, naisip niyang i-unalive ang sarili niya. Daanan mo natin lahat kasi may mga opinion lang ako tungkol doon. So pumunta siya sa NBI with Boy Evangelista, yung presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC. So gusto lang niya ng hustisya para sa ginawang pambubugbog sa kanya. Nung binibidyo ko to, naglabas na rin ng statement yung mga lawyers ni Michelle, ni Rian at ni Samantha na dadawit dito sa pambubugbog sa kanya. Kasama na rin yung dalawang bodyguard at PNP din daw doon. Tapos sabi na hindi pa daw siya nakakakuha nung kopya nung complaint na final doon sa NBI. So sinabi sa media interview na bumalik sila sa taping kasama si Rian at siya. Siyempre assistant at driver nila. So dito daw inambush siya at binugbog siya nung actress at ng mga bodyguard sa loob ng condominium on the 39th floor. Tapos tumalon daw siya nung 39th floor at bumagsak siya sa 25th floor. Hawak daw niya yung kuryente o wire. Tapos siya parang si Cardo Dalisay at nasa ibang kanyang sarili. Nakatakbo siya dahil doon. Alas 3 daw yung madaling araw, pagbaba ko po ng gamit, doon na hinawakan na siya at binugbog na siya sa loob. So nagmamakawa pa rin siya. The next day, January 18, doon na niya sinubukan na i-analyze ang sarili niya. Allegedly, pumunta siya sa lobby ng building at tinigilan siya nung mga bodyguard ni Rian. At binalik ulit sa 39th floor. Bigla pa kong hinatak ng dalawang bodyguard. Tapos yun, nagbubugbog nila ako sa loob. Sinisipa ako, suntok, kahit sa gilid ng CR. Binubog ka muna ni Michelle. Sino Michelle? Michelle D. Sinikurahan ako, sabi niya, akin na. Para matapos ang ano natin, usapan, akin na yun. Sabi ko, ma'am, wala po sa akin. Pag sabi ko, wala, titirahin na naman niya ako. Binugahan niya ako ng alcohol, buong katawan ko, pati mata ko. So para siya nasa isang horror movie na hindi matapos-tapos. Yung naglo-loop ng paulit-ulit. Tapos doon na nga, nakisali na si Michelle at si Samantha daw sa assault na ito. So syempre alleged lang ito lahat. Kailangan mo natin makita yung buong proseso nito kasi lalabas din ng sariling statement yung mga actresses na ito at yung beauty queen. So ang sinasabi nilang laman daw nung ampaw na ay mga private photos kasi sila daw ay parang merong pasahan ng pasas na nagaganap na alam mo yun, personal life nila yon pero ang mga kwento ay binalik daw sa kanila yung mga photos na yon. Kumbaga umamin din daw si Bonifacio pero kulang pa daw yung mga nakitang photos kaya sila nainis at binalikan siya ng ganon. So syempre atayin muna natin yung mga lalabas pang dagdag info dito. Mukhang napaaga ang Chinese New Year ng iba dyan. Tingnan natin kung may katotohanan niya ito sinasabi niya at kung meron man sana malagyan sila ng tamang hustisya. O ibang cookie yan. Talagang maiinis ka pa nakita mo itong photos. So the balita na ito na mga kay-Jeong sa isa nilang marketing dito sa ewan ko anong club ito. Ang nakita ko lang kasi ay nagkaroon siya ng issue kasi kung paano daw niya hawakan yung isa sa mga babaeng yun. At si mga babaeng yun, si Jenny, ay isa sa mga owners ng Hype Club. So kilala siya doon sa industriya na ito. Panoorin niyo natin. Copyright, copyright, copyright. So kayo na lang magsabi. Marami to iba't iba pang mga shots. Papakita na lang ni Mr. Editor para sa inyo. Habang nag-iap ako. Kasi daw masikip daw, malaki daw yung mga tao sa paligid niya. Yun ang mga sinasabi sa kanya. And marami rin camera. Alam nila na maraming camera ang nakatutok sa kanila. Tapos meron din doon isang video na parang binatak niya, nilapit niya sa sarili niya. Meron din ganon. Pero marami din nag-defend sa kanya tungkol dito tulad na rin ng kanyang anak. Siyempre na kung hindi nyo alam, wag lala kayo magsalita. At ito yung sabi Isaiah 54:17, no weapon formed against you shall prosper. And every tongue which rise against you in judgment you shall condemn. From this, makikita nyo, kilala rin kasi si Jeong sa mga sa mga words of wisdom niya, sa kanyang mga quotes. Pag gumagawa siya ng vlog, na very family man siya. At dahil doon, marami na tuloy mga rumors na, well, you know, alam mo naman na take all of it with a grain of salt. Alam niyo naman ang social media, gaano sila kagaling mag-imbento.
Pero hindi nagustuhan ng mga netizens kung paano siya umasta doon sa pangyayari yun. Kasi asawa mo yung asawa mo, tapos ganun ka naging katachi, at yun yung hindi nagustuhan ng ibang mga tao. Kasi syempre, napoproject nila yung sarili nila doon. Pero kung ganun sila sa pamilya, kung ganun talaga sila, kung ganun sila katachi sa isa't isa, then nagme-make sense na wala siyang pakialam doon, hindi yun parang flirting sa kanya o wala siyang nararamdaman doon. So naglabas din dito yung itong parang ka-business partner din ni Jenny. So si Jenny, ito siya. Yan, ito. So, kilala talaga siyang lumalapit at nakikiinom sa mga sumasali dun sa hype club na kanyang place. At naglabas din, hindi ko lang kung legit yun. May nakita kasi akong parang story, ito, na parang usapan ni Janice Ong, yung asawa ni Jeo, at kinausap ni Jenny, minessage niya, ito. So, parang viral daw, haha. Kasi hindi daw magaling magtagalog to si Jenny. So, yan viral, yung before niya, haha, no problem, you're all having fun. Okay, if you all okay, that's good. I just got many message from you guys fans. Oh, I'm sorry about that, babe. It's okay, babe. I had fun with you for real. That's enough for me. Do you have something to tell me? Me too, hey. See you soon, babe. Hindi ko lang ano pinag-usapan nila after this. I need to know what you tell him, okay? Nako, Gio, huwag ka makakaisip ha. Baka maging parang kilarian to ha. Huwag ka mag-iisip. So, pakinggan natin sinabi nito. Trending to ngayon kay Gio Ong, di ba? Tsaka yung Koreana si Jenny. Sige, sasagutin ko kayo. Ito yung totoo. Ano bang karapatan ko magsalita at mag-comment about dito sa issue na to, no? Una sa lahat, guys, si Jenny ay partner ko sa Club Hype Quezon City. Okay? Koreana. So ito lang daw yung makikilala. Ito lang yung kilala niya dito. Hindi niya kilala si Jeong, pero kilala niya kung paanong klaseng tao daw. Si Jenny. Pag umiinom sa Club Hype, halos lahat ng couch nilalapitan niya, sinasayaw niya, nakikisama siya, na tipong even yung ibang partners namin nga, hindi naiintindihan na nakikisama siya, minsan umiinom siya talaga. And sobrang friendly ng tao na yan, no, si Jenny. Baka sa ibang tao, masyado ng samang-sama yung pakikisama niya. So, alam mo, binibigyan ko lang ng both points dito na until makita natin yung katotohanan, hanggang tigil lang tayo sa labas. Pero, tinatry ko naman na makita ng both sides ng issue. And I don't think na may malicious intent or anything. Even ako, kapag kasama ko yung wife ko, ganyan din siya sa amin. Dumidikit, nakikisayaw, even sa wife ko, sinasayaw niya, binubuhat niya. Sobrang friend. I think yung issue dito hindi siya to Jeo, pero kundi Jeo to her. So, sabi, di natin kilala ka ng mga relationships, pero siya yung mas nag-initiate ng action to her kesa her to him. So, I think yun yung mas naging issue ng mga netizens doon. Ni Jenny, no? And I don't think na gagawa sila ng masama or si Gio ang may intention because una sa lahat, andun yung asawa niya sa harapan. And ako mismo, no, lahat sila. Well, hindi magandang argument yung na para bang porkit nandiyan lang asawa mo sa akala walang gagawin. Hindi naman siya magandang argument. Because doon sa Takeover Festival sa La Union, di ba? Nag-produce kami ng isang concert, no? Nandun sila Nick Makino, Heb Abi, sila Glock 9, sila Looney. And kami nila Jenny, syempre, nandun kami. And friend din ni Jenny yung investor, nag-invest din sa Takeover. Ako din, no? Producer din ako, kasama sila Jaire Bet. Para lang malaman niyo yung character talaga ni Jenny. Very friendly. Pumunta kayo sa Club Hype, makikita nyo na ganoon talaga siya. And Korean yun, iba yung culture niya. I'm not... Mas touchy ba ang mga Korean sa culture sila? Parang hindi nga eh. Hindi ko siya pinagtatanggol. Okay. More like, ano ba yung pagkakilala ko dun sa tao? No? Napakabait naman ni Jenny talaga. Yeah, kasi marami na rin, marami nagdadagdag doon sa issue o doon sa rumor na minsan wala naman sa hulog at wala rin factual basis. Sabi daw na parang ang pangit-pangit naman itong babae to para magano as if naman yun ang reasoning para, alam mo yun, para maging bastos ka sa mga kasama mo sa club. So, malayo na masyado. Kaya hindi ko na pinapasok yung mga comments sa iba dito kasi hindi siya nakakatulong eh. So, yun yung naging issue dito kasi sobrang kilalang vlogger ni Jeong at yung kanyang vibe, kasi may nakita pa akong comment doon na sinasabi na simula doon nakita ko to, hindi ko na makikita ng pareho yung mga inspirational quotes o yung mga family-related matters or love na pinapakita sa vlog niya. So, sana i-hold natin until makita natin sa dulo before, diba? Kung yun naman talaga nangyari, then ikaw na mismo ang mag-act on doon sa naramdaman mo dahil doon. Pero yeah, ito ay sa kanila at wala na rin tayong, di ko na rin alam hanggang saan naabot tong nila usapan. Pero ito pa yung craziest theory na lore dito. Gumawa daw sila ng prank
para doon sa anak nila. Pero imposible sobrang toxic doon. Kung totoong prank nga ito para lang sa anak nila. Para lang sa content. Kasi di pa sila naglalabas sa content after nung nangyari ito eh. So, ang lala na doon kung totoo nga yun. Pero I doubt gawin nila yun. Kasi isa sila sa mga established na creators dito. Pero yeah, yun ang ating alam na mga impormasyon ngayon. Ako ulit si James Yapper. Kung gusto nyo, comment pa kayo ng ibang mga videos na gusto nyo daanan natin mga issues. James Yapper na mamaalam.